Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kakilala ni JR na itago na lang natin sa pangalang Sam. Taong 1999, Murcia, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, fresh graduate sa kolehiyo si Sam sa kursong criminology. Simula noong bata pa lang siya, ay pangarap na talaga niya ang maging pulis. Ang kanyang ama ay isang retired army at ang nanay naman niya ay isa noong uniform personnel ng kapulisan. Masasabing napakadedikado nitong si Sam pagdating sa kanyang mga pangarap. Dahil pagka-graduate pa lamang niya, ay agad na siyang kumuha ng board exam para sa pagkapulis. Matalinong estudyante si Sam at sa katunayan niyan, siya ay magga-graduate bilang cum laude sa pinasukang pampublikong universidad. At naipasa niya ang kanyang board exam sa isang kuhaan lang. At dahil dito, ay kaagad na din siyang nakapasok sa hanay ng kapulisan. At dahil sa napili niyang trabaho, ay naganap ang isang kakaibang karanasan na hindi niya malilimutan. Nasa Scout Ranger training siya ng mga panahong nangyari sa kanya ang isang masasabing mahiwaga at kakaibang pangyayari sa kanyang buhay. Nasa loob siya ng training camp noong mga panahong ito at medyo bundok na ito kaya napakatahimik ng lugar at ang tanging maririnig nila kapag gabi ay ang mga tunog ng two-way radio sa loob ng radio room. Toka-toka sila sa pagbabantay sa paligid at ng mga oras na yon ay nakatoka si Sam kasama ang kabady niya na si Brian. Habang nag-iikot sila sa buong kampo, ay may napansin si Sam na kakaibang liwanag mula sa tuktok ng burol malapit sa kanila. At sakop pa ito ng kanilang kampo, kaya agad niya itong iniradyo sa kanilang kasamahan sa pag-aakalang ito ay maaaring mga nakapasok na rebelde o hindi kaya mga masasamang loob. Dahan-dahan nila itong nilapitan. At habang papalapit sila dito, ay unti-unti namang nagiging malinaw ang liwanag na kanilang nakikita. Tila mula ito sa isang sulok. Ang kaibahan lang ay kulay asul ang apoy nito. At nang nakalapit na sila ng husto, kaagad din itong pumaibabaw ng napakabilis na ikinagulat naman nilang dalawa ng kasama niya. Napadapa silang dalawa at nang tingnan nila ito, ay nakalayo na ang liwanag. Akmang susundan pa sana nila ito, ngunit pinigilan sila ng CO nila at inutusang bumalik na sa loob ng kampo. Nung mga oras na yon, wala silang dalang mga armas sa kadahilanang hindi pa sila otorisado sa paghawak nito. Kung kaya sinunod na muna nila ang sinabi ng CO nila. Habang naglalakad pabalik, ay hindi maiwasan ng dalawa ang pag-usapan kung ano ba ang bagay na yon. Imposible naman kasing namamalikmata sila dahil dalawa sila ang sabay na nakakita ng bagay na yon. Kinabukasan, ikinuwento niya ito sa iba pa nilang mga kasamahan habang nagpapahinga sa kanilang pagsasanay. Ngunit wala sa mga ito ang talagang nakakaalam kung ano ba ang bagay na yon. Doon lang din kasi nila narinig ang ganoong uri ng pangyayari, kaya pinalipas na lamang ito ni Sam at Brian. Hanggang sa tuluyang natapos ang kanilang ranger training, hindi na din nila nakita pa ulit ang bagay na yon. At sa isang pambihirang pagkakataon, ay nadestino si Sam sa Murcia. Malapit ito sa kampong pinagtrainingan niya, kung kaya medyo bulubundukin ang mga lugar na pinupuntahan nila
at may mga pagkakataong nagroronda siya sa mga magubat na bahagi. Kasama kasi sa trabaho niya ang patrolya sa mga nature reserve sa lugar. At minsan ay naaaliw siya sa paglalakad sa gitna ng kagubatan. Isang beses habang papauwi na siya, ay tiyempo namang nasiraan ang service niyang motor. Hay nako, kung minamalas ka nga naman oo. Inis na wika nito. Nagdidilim na kasi noong mga oras na yon, kaya kaagad siyang nagradyo sa kanilang estasyon para ipaalam na nasiraan siya. Habang naghihintay ng susundo sa kanya, ay itinulak niya ang kanyang motor hanggang sa madako siya sa isang medyo matirik na daan. Napakabigat ng motor niya, kaya nagpasya siyang doon huminto. Maswerte naman siyang may nag-iisang bahay sa tabi ng daanan. Iinom sana siya ng tubig, ngunit napansin niyang wala na palang laman ang sisidlan niya ng tubig. At naisipan niyang magpunta sa bahay sa tabi ng daan para makiinom. Pagdating niya sa bahay ay kinatok niya ang pinto. Tao ho! Magandang gabi po! Pagbati ni Sam. Ngunit hindi niya natapos ang sasabihin niya dahil agad ding bumukas ang pinto at may lumabas na isang lalaki na nasa edad 50. Magandang gabi din sa'yo. Ano ang kailangan natin? Wika ng lalaki. Medyo nagulat ito dahil sa nakita niyang isang pulis ang nakatayo sa labas ng kanyang pintuan. Manong, wag po kayong mag-alala. Nasiraan ho kasi ako ng motor sa kalagitnaan ng pagpapatrolye. Makikiinom lang ho sana ako, kung maaari po sana. Wika ni Sam. At matapos niyang sabihin ang kanyang pakay, ay nagpalinga-linga ang lalaki na tila ba tinitingnan kung may tao sa labas. Agad naman niyang pinapasok si Sam sa loob ng bahay. Maupo ka muna at kukuha ako ng tubig. Wika ng lalaki. Napansin ni Sam na mag-isa lang ang lalaki sa kubong yon. Habang wala ang lalaki ay iniikot niya ang paningin niya sa loob ng kubo. At may nakita siyang mga sungay ng usa na nakasabit sa dingding ng kubo. At sa tabi naman ito ay isang pana. Maya-maya pa, bumalik ang lalaki na may bitbit na isang pitsil ng tubig at baso. May dala din itong isang gasera na nagsisilbing ilaw niya sa bahay na yon. At dahil sa liwanag ng gasera, ay naaaninag ni Sam ang suot nitong damit. Isa pala itong ranger reserve sa lugar. At dahil sa pareho silang nasa gobyerno, ay hindi nag-atubili si Sam na magtanong sa lalaki. Manong, matagal na ba kayong ranger sa lugar na to? Bungad na tanong nito. Oo sir, simula pa ng binata ako. Ang totoo niyan, ako ang pumalit sa nasira kong ama sa pangangalaga ng bahaging ito ng kagubatan. Tugon nito. At nagpakilala naman ang lalaki sa kanya. At ang pangalan nito ay Tonyo. Di niya tunay na pangalan. Ipinakita din nito ang kanyang ID at rehistro sa pagiging isang ranger. Mang Tonyo, pwede niyo po akong tawaging Sam. Taga dito lang din po ako. Kaya lang, sa bayan ako nakatira. Na-assign lang po ako dito. At ang totoo niyan, ngayon lang ako nagawi sa dakong ito ng lugar. Pagpapaliwanag ni Sam. Ngunit laking gulat niya nang biglang magsalita si Mang Tonyo. Hindi ka na dapat pagala-gala sa lugar na ito pagsapit ng dilim. Masyadong mapanganib dito. Wika nito. Dahil ho ba sa mga rebelde, Manong? Tanong ni Sam. Mabuti sana kung mga rebelde lang, dahil mapapakiusapan mo pa sila. Sa susunod, sir,
Huwag ho kayong magpapagabi dito. Tugon ni Mang Tonyo. Magtatanong pa sana si Sam nang bigla niyang narinig ang andar ng isang sasakyan sa labas ng kubo. Manong, mukhang nandyan na yung mga kasamahan ko. Salamat po sa tubig Mag-iingat ho kayo dito. Wika ni Sam at agad na din siyang sinamahan ni Mang Tonyo papalabas ng kubo nito. Habang nasa daan pa uwi, ay hindi maiwasan ni Sam ang isipin yung mga sinabi ng lalaki. Kaya pagdating niya sa estasyon, kaagad niyang hinanap ang isa niyang kasamahan na matagal nang nakadestino doon sa lugar. At tiyempo namang naabutan niya itong papasakay sa kanyang motor para umuwi. Kaya dali-dali niya itong hinabol. Sarge, sandali lang ho. May tatanong lang. Wika niya. Oh, Sam, ano yun? Dalian mo at late na ako para sa birthday ng anak ko. Nagmamadaling tugon ito. Ay, ganun ho ba? Sige Sarge, sa susunod na lang. Medyo mahaba kasi yung itatanong ko tungkol doon sa area ko. At sa naka-assign na forest ranger doon. Wika ni Sam at bigla namang natigilan ang kasama niya dahil sa mga sinabi niya. Si Mang Tonyo ba ang tinutukoy mo? Nakarating ka doon? Aba, ang layo nun O siya, sige, bukas na lang natin pag-usapan. Day off ko pala bukas. Kaya kung may oras ka, sa bahay mo na lang ako puntahan. Wika ng kasama niya at agad din itong umalis. Umuwi na din si Sam sa kanila upang makapagpahinga. Ngunit hindi pa din niya maalis sa isip niya ang katanungan tungkol sa sinabi ni Mang Tonyo. Kinabukasan, pumirmi siya sa estasyon nila at nagkakalikot ng kung anong mga papeles sa lamesa niya. Hinahanap niya kasi ang mga record tungkol kay Mang Tonyo. Paniguradong may mga record siya sa pulis tungkol sa mga nangyayari sa lugar na yon. Hanggang sa madako ni Sam ang kanyang tingin sa isang police report na may mga larawan. At nanlaki ang mga mata ni Sam nang makita niya kung ano ang mga nakalagay sa report. Ang mga nasa larawan ay mga patay na katawan ng napakalalaking mga hayop na hindi alam ang pagkakakilanlan. At ayon sa mga dokumento na nakapaloob, walang nakakaalam kung anong uri ng mga hayop ito. At nang tingnan ni Sam ang isa sa mga larawan, ay nakita niya si Mang Tonyo na nakatayo sa isang napakalaking aso na halos walang balahibo sa katawan. At ang mga kamay nito ay parang sa tao. Patay na ito at may mga tama ng pana sa buo nitong katawan. Kinilabutan si Sam sa mga nakita niya at mas lalong napukaw ang kuryosidad niya tungkol sa mga sinabi ng matanda sa kanya. At habang nagbubungkal siya ng mga record ay nakita niya ang kasamahan niya sa isa sa mga litrato habang hawak naman sa leeg ang isang nakabiting higanting paniki. Kaya hindi na siya naghintay pa na sumapit ang hapon. Agad niyang pinuntahan sa bahay nila ang kasamahan niya. Bitbit ang mga dokumentong nakita niya sa kanilang opisina. Pagdating niya sa bahay ng kasamahan niya, at habang nasa labas siya ng bahay, ay tinawagan niya muna ito. Sarge, nandyan ka ba ngayon sa bahay mo? Nandito kasi ako sa labas Wika ni Sam pagkasagot nito ng telepono. At maya-maya nga ay lumabas na ito sa kanyang bahay. Oh, Sam, ang aga mo naman yata. Halika, tuloy ka. Mag-isa ako dito ngayon Nasa paaralan pa ang anak ko, kasama ang asawa ko. Maupo ka muna at gagawa lang ako ng kape. Wika nito sa kanya. Pagbalik nito galing sa kusina, ay agad na din itong umupo sa tabi ni Sam. At hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Sam. Kaagad niyang inilapag ang mga dala niyang report sa lamesa. Sir Mike,
Nakita ko po ito sa opisina. May ilang mga larawan dyan at police report. Pwede niyo po bang sabihin sa akin kung ano ang nangyari dyan? At yung mga larawan, ano po ba ang mga yan? Sunod-sunod na tanong ni Sam sa kasama. Samantalang si Sir Mike naman ay makikitang pinagpapawisan ng malamig. Ano kasi yan, Sam eh? Hindi ko alam kung paano mo nahanap ang mga report na yan. Pero sige, yaman din lamang na nakita mo na. Ipapaliwanag ko na lang sa iyo ang nangyari ng gabing yan. Wika nito at agad na din siyang nagkwento. Ayon kay Sir Mike, noong mga panahong yun ay nakatanggap sila ng tawag mula sa isang residente sa bulubunduking bahagi ng bayan. At ayon sa tawag ay may nakita silang isang kakaibang liwanag na paikot-ikot sa kabundukan. Kaya agad namang rumisponde ang mga kapulisan at kasama nga si Sir Mike sa mga ito. Pagdating nila sa lugar ay nakausap naman nila ang ranger doon na si Mang Tonyo. Sa kanya pala galing ang tawag. At ayon sa kanya, may ilang residente sa lugar na yon ang nakakita ng isang bola ng liwanag na tumatalon-talon sa isang patag na bahagi ng lugar. Sinundan nila ito at nang makalapit na sila, ay bigla silang hinabol ng liwanag. Kaya dali-dali silang pumunta sa ranger station kung saan naka-duty noong mga panahong yon si Mang Tonyo. Bitbit ang kanyang pana at radyo. Tinungo ni Mang Tonyo ang sinasabing lugar ng mga taong yon. At laking gulat niya dahil habang papalapit sila ay naaaninag niya ang isang napakalaking aso na nakikipaglaro sa asul na liwanag. At dahil sa pinangunahan ng takot si Mang Tonyo, ay agad niya itong inasinta gamit ang kanyang pana at sunod-sunod itong pinatamaan ng kanyang mga palaso. Ngunit nakatakbo ang nilalang na yon at kasabay sa pagtakbo niya ay ang paglaho naman ng bola ng liwanag. Agad namang itinawag ni Mang Tonyo ang pangyayari sa mga pulis. Pagdating ng mga kapulisan, ay agad naman nilang sinuyod ang lugar. At doon nga tumambad sa kanila ang katawan ng isang patay na nilalang. Ayon sa buong salaysay ni Mang Tonyo, ang nilalang na ito ay mukhang aso, ngunit may sungay na kagaya ng sausa. Kasing laki ito ng isang may gulang na kalabaw at hindi kagaya ng isang aso, manipis ang balahibo nito sa katawan. Naroon din sa pangyayari si Sir Mike noong mga oras na yon. Habang nag-iikot naman siya sa lugar, ay may nakita naman siyang isang napakalaking paniki na umiikot-ikot sa kinaroroonan nila. At kagaya ni Mang Tonyo, pinangunahan din siya ng takot, kung kaya agad niya itong pinaputukan ng daladala niyang baril. Bumagsak ang napakalaking paniki na halos kasing laki ng isang regular na pusa. Nung mga oras ding yon, ay hindi maipaliwanag ni Sir Mike kung saan nagmula ang mga nilalang na yon. Nagdesisyon silang gawan ito ng report upang maipasa sa ibang departamento. Sa kasamaang palad ay hindi ito naisagawa sa kadahilanang hindi man lang ito tiningnan ng head ng department, kaya minabuti na lamang nilang itago ang mga ebidensya at sinunog nila ang katawan ng dalawang nilalang. Ang mga sungay naman ng isa sa mga nilalang na ito ay pinutol at kinuha ni Mang Tonyo. Kung ganun pala, Sarge, ang higit na nakakaalam nito ay si Mang Tonyo. Tanong ni Sam matapos magkwento ni Sir Mike. Ganun na nga, Sam. Teka lang, bakit parang bigla kang naging interesado sa kasong to? Takang tanong ni Sir Mike sa kanya. Kasi Sarge, nangyayari ito sa lugar na pinagpapatrolyahan ko. Kung may isang nilalang na ganito ang nasa lugar, tiyak ko na marami pa sila. At maaaring maging banta sila sa kaligtasan ng mga tao
na nakatira doon. Wika ni Sam at agad na din itong tumayo. Oh, teka. Saan ka pupunta? Tanong ni Sir Mike. At sinabi ni Sam na pupuntahan niya si Mang Tonyo sa bahay nito upang mang-usisa. Dahil sa sinabi ni Sam, ay hindi nag-atubiling sumama si Sir Mike sa kanya papunta sa lugar. Hindi na sila nagpaalam pa sa estasyon sa kadahilanang ayaw nilang mabunyag ang anumang impormasyong makukuha nila mula kay Mang Tonyo. 4:00 na ng hapon nang dumating sila sa kubo ni Mang Tonyo. Nakita nila ang matanda na nagsisibak ng kahoy sa bakuran nito. Agad namang binati ni Sir Mike ang matanda. Mang Tonyo, magandang hapon ho. Kumusta ho kayo? Bati nito sa matanda. Aba Mike, ikaw pala. Teka, di ba ikaw si Sir Sam? Buti naman at nakabalik kayo rito. Ikaw Mike, ang tagal mo nang hindi pumasyal ah. Tugon ng matanda. Agad naman silang inanyayahan ito na maupo sa isang bangko sa ilalim ng isang puno. Agad umalis ang matanda upang kumuha ng maiinom. Pagbalik nito ay may dala itong 1 galon ng tubang bagong kuha sa puno. Agad na din itong naupo sa katapat na bangko at nagbuhos ng tuba sa baso. Sabihin ninyo kung ano ang sadya ninyo sa akin. Wika ni Mang Tonyo at agad na ding nagsalita si Sam. Manong, tungkol po dito. Wika ni Sam sabay lapag ng mga dala niyang report. Agad namang binuklat ni Mang Tonyo ang mga pahina nito at napangiti. Alam mo ba iho, na pinagsisihan ko ang pagkamatay ng mga nilalang na yan? Wika ni Mang Tonyo na ikinagulat ng 2 pulis. Po? Ano pong ibig niyong sabihin? Tanong ni Sam. Nang napatay ko ang mga nilalang na yan, kinuha din sa akin ng Diyos ang aking nag-iisang anak. Nasira ang buhay ko, iho. Hindi ko akalain na ito pala ang magiging kabayaran ng lahat. Inakala ko noong mga panahong yon na isang malaking karangalan ang makapatay ng kakaibang nilalang. Ngunit, huli na nang malaman ko na may sumpa palang nakaakibat ang pagpatay ko sa 1,000 laon. Wika nito. Sa mga hindi nakakaalam, ang 1,000 laon ay isang uri ng sigbi na may katawan ng aso at may ulo ng usa. Mas mahaba ang mga kamay nito at kaya nitong tumayo sa 2 nitong mga paa. Sinasabi ding ito ay mga bantay ng kalikasan at kadalasan din itong makikita na nakikipaglaro sa isang San Telmo. At noong mga panahong yun, bigla na lamang humagulgol si Mang Tonyo. Kitang-kita ng 2 pulis ang hinagpis ng matanda. At nang mahimasmasan ito mula sa pag-iyak, agad naman itong ipinaliwanag ang tungkol sa paniking napatay naman ni Sir Mike. Ang uring ng paniking na baril ni Mike ay tinatawag na bayakan. Normal lang na lumaki sila ng ganoon kalaki. Ang totoo, isa sila sa mga buhay na nilalang na aming pinangangalagaan sa lugar na ito. Kaya ay pinagbabawal ng pamahalaan ang pagpatay sa kanila dahil malaki ang papel na ginagampanan nila sa kalikasan. Pagsasalaysay ni Mang Tonyo at laking gulat ni Sir Mike nang sunugin ni Sam ang mga report na yon. Sira ulo ka, Sam. Bakit mo ginawa yon? Alam mo bang pwede kang makasuhan dyan sa ginawa mo? Gulat na wika ni Sir Mike. Wala naman pong makakaalam nito eh. Diba Sarge? Mang Tonyo? Nakangiting tugon ni Sam sa 2. Minabuti kasi ni Sam na itago na lamang ang mga nangyari para mapangalagaan ang lugar na yon. Sa kasalukuyan, nasa Murcia pa din si Sam
at mas naging maigting pa ang kanyang pagkilos nung opisyal siyang italaga bilang isang uniformed ranger ng Nature Reserve ng Barangay Mambukal, Murcia. Bagaman hindi na niya aktwal na nakita ang mga kakaibang nilalang, ay nagsilbing aral din sa kanya ang karanasan ni Mang Tonyo nang minsan itong makapatay ng isang mahiwagang nilalang na kung tawagin ay Libong Laon. Okay, shoutout muna tayo para sa mga random subscribers natin na nag-comment sa pinned comment ko. Nandyan sina Shaira Duran, Jane Salanatin, Aya Flores, Zari Padal, Baby Jean Official, Lina Jo Liasaro, Mandy Mediante, Sharon Retizo, Nadine Foster, Algie De La Cruz, Joff Montero, Rose Jane Banga, Lee AJRG, Raymond Anyon, Miguel Bandoy, Andy Boy CM, Lelin Corpus, Lebil 16 Coffee Sugar, Duna, Abigail Navarro, Maurice Ñanes, Windel Erginas, Jeric Ferrer, Caperwisio TV, Chris Rehuso Quintana, SJ Gregorio Farsagad, Eugene Peteros, Jay Palo, Jennifer Abela, Jans Black, Glenda Capasio, Ako si Bleeder, Ian C., Kyle Nathan Barreto, Milan Paeldon, Ayumi H., Mia Grace Labiaga, Pearl Ayame, Dimple Zumi, Lelin Corpus, Jomar Pubar, Ann Humakis, Kate Hitan Silpao, Mix de Guzman, at kay Myrel Padua. Yan, maraming salamat sa inyo. Maglalagay ulit ako ng pin comment dito sa kwento na to. Tapos comment kayo ron para ma-shoutout ko kayo. Mas maagang comment, mas malaking chance na ma-shoutout. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.